Good morning, guys. Maaga tayong mag-prepare kasi magbubukas ako ng store. Ako na magbubukas ulit. So, ayan. Kasi kahapon merong hindi umabot sa sa pagsara ko. Ayun. Nag-ano kasi ako kahapon, diba? Nag-early close. So, hindi siya umabot. Kailangan niya daw ata yung product. So, sabi ko, today na lang. Papapunta daw siya maaga. So, ayun. Hindi ko binasa yung hair ko. Kasi kahapon naligo naman ako eh. Ayan, hindi ko siya everyday, hindi ko siya everyday sinashampoo. Tapos, pero most of the time naman everyday ko siyang binabasa. Depende lang guys kung gaano kadumi. Ayun, yung feeling ko kung gaano kadumi yung hair ko. Lalo na kapag nagbabay kami, syempre, mag-accumulate na yung mga dust dyan. Tapos, syempre, yung pawis. So, yun. Maliligo ako and then magsha-shampoo. Tapos minsan naman pag hindi masyadong madumi na dito lang ako sa bahay. Kaya sa store, bahay store yung pinuntahan namin. Tapos nag-shampoo ako kahapon, kunwari, ganun. Ngayon, hindi ko siya babasahin, hindi ako mag-shampoo. Ayun, para lumabas yung kanyang natural oil. So, yun. Nag-half bath lang ako. Kasi, I feel na rin eh. I feel so... Ano ba yan kapag mayroon tayong mga babae? Yung nakakailang na. Ayan, second day ko kasi ngayon guys. TMI. Sakit sa pag first day, may dysmenorrhea ako eh. Kaya, minsan, ko eh. Masungit ako kapag meron ako. Pero minsan lang naman yun lang kapag inaasar ako ni Frankie. So, yun, and I'm about to use again itong 3D crest na white strip, second day. Kaso, di pa ako nagbe-breakfast eh. Ayun. Tulog pa kasi ko sama ko. Baka sabihin na naman niya pag umalis ako, iniwan mo na naman ako. Kahapon kasi, tulog siya, umalis ako. So, pagbalik ko, iniwan mo ko. Parang bata eh. So, gising ko muna siya, breakfast muna kami bago, para makapag-toothbrush ako bago ko magamit ulit to. So, 1 hour yan. And then, nahanap ko yung tirang ganyan niya kasi binigyan ko siya last year. Na ganyan siya. Hindi naman niya naubos. So, siguro may natira pa doon na 4 strips. Ata, ganun sayang, diba? So, hinahanap ko yun. Para sabi ko magamit ko kasi dalawang strips lang ako meron na ito eh. And then meron pa dalawa sa store din. So, kunin ko na lang din yun sa store. Para at least 1 week makapag white strips tayo. For pearly white teeth. Kasi ko muna si Froggy. Breakfast tayo guys. Ang ingay. Helicopter. Ayan. Habang nag-e-edit ng vlog. So, ayan. Ano ko na yung i-edit ko. Kain tayo ng corned beef. Luto ni Sarah. Ay, nangyari sa cayenne pepper. Ano nangyari dito? Yan, meron na pala. Masobra naman. Oops, yun. Tapos coffee. Tulog pa yung kasama ko. Ayaw niya pang kumain. Kaya dito ako kakain sa aking table. Kasi gusto ko yung yung amoy ng candle. Sarap. So, yun. Kain tayo. Hello guys. I'm here na sa store. Nakakaloka. Nagbe-breakfast pa ako. Hindi ko pa nasisimulan yung breakfast ko. Alam nyo ba? May nag-text. Nagpapamit dating reseller namin siya sa Laguna and then gusto magbalik. So ayun, pa-order daw ng ng 50 pieces na Dio. So sabi niya ngayon na sana kasi nasa Cartimar sila. Siguro inano lang yung nanay niya. Binisita lang kasi may pwesto din sila diyan sa Cartimar. So papasubo pa lang ako. Sabi, sige na nga mamaya na. Tapos nung tinanong ko kung nandun na sila sa sa Cartimar, sabi niya, wala pa naman daw. So, parang nagsabi lang na maaga. So ayun, pinaspasan ko na lang yung yung kain ko. Hindi ko tuloy na-enjoy yung breakfast, pero okay lang. Nabusog naman din ako. Nakalahati ko lang yung kape ko. So ayun, tapos iniwan ko na din si Froggy kasi tagal gumising eh. Nauna na akong kumain nga na iniwan ko na siya. Sabi ko, balik na lang ako doon ng alas 3 kasi magpapagluta kami. Kasi last week, hindi matuloy-tuloy yung namin guys, yung session namin. So, ayun.
Kaya inaantay ko na lang sila, malapit na daw sila sa Kaktima. Tapos gora na muna. Gora na ako doon. Tapos balik ako dito para, ayun, open na yung store. So, ayun lang guys. Dito ako mag-ano mamaya, pagbalik ko na lang. Nalagay ng strips. Ayun, nakalimutan ko pa yung ano ko, yung baon ko na ano, na tampon. Ayun. Tapos mag-ano sana ako. Sabi ko, ibibigay ko din yung opinion ko about sa paggamit ng tampon. Kaso nga, ayun, biglaan si Sir umorder. Next time na lang guys. Kasi may napanood ako noon, ilang Filipina vlogger ang nag-upload about using tampon, diba? So, sa atin kasing as mga Pinoy, Pinay, or yung meron tayong Maria Clara na ano. Ano ba tawag doon? Yung hindi western yung ano natin. Ano ba tawag doon? Next time na nga lang. Next time na lang. Kasi ano ko yun. Discuss ko din yun guys. Okay? Andito na yung Ching-Ching. Hi! Magaling na ikaw, baby love. Mag-aisip. Mama? Ano? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Oy, bless muna sa tamo eh. Bless na. Bless na muna sa tamo. Bless muna. Bless muna. Bless muna. Kaya mo na si Jeff. Bless muna. Oh, na. Bless na muna ito. Oy, yaw. Bisa lang ako. May tinuturo siya. Kalbo natin. Miss mo itong ano Ilang araw din nakapasok. Na-miss mo yung store? Bakit nilangaw? Tigbakan ko na malabgo. Miss you! Ano? Ay, Jun! Ilang araw siya ba? Tatlo. Oh, wait lang, may magbabayad. Bayad! Bayad po. Sukli, ching-ching, bayad. Uy! Ay, isa pa. O, bayad, sukli, ching-ching. Uy! O, close natin. Bayad po, bayad. Bayad na. Sukli na lang. Uy! O, bayad, ching-ching, sukli. Uy! Okay, bayad, sukli na lang. Uy! Galing pang open na. O, ayan, nagbayad na po. Bayad. Lagay na natin dyan. Okay, next. O, pay na. Okay, bayad. Uy! Galing mo. May cash register siya, guys. O. Okay na. Nagbayad na. O, next. Uy! Wala pa nga. Hindi pa nga na-punch eh. Hi guys! Oh, wait lang. Ayusin natin yung cash register. Wait. Opo, wait lang. Oh, bayad! Sukli! Ay! Galing ah, nakarami na tayong benta. Oh. Okay, wait lang. Oh, bayad! Ching-ching, sukli! Uy! Galing ah. Sipon ka pa pala, baby. Ha? No, yaba. Isabella? Check mo dyan. Lagi nulo muna, yari. No, bayad na yan, ha? Bayad na yan. O, bayad na. Pindot na dito. Ay! Uy! Bayad na. Sukli po namin. Ay, dami pera, ching-ching ah. Dami yan ah. Ingita mo eh. Hingi. O, lagay na dyan. Uy, thank you so much. Ay, meron pa. Thank you so much. Ay. Oh, dali, magpapabayad tayo para may yeye ulit. May yeye. O, dali. O, lagay na dito, balik. Okay. O, bayad. Hello. Hindi na tumunog, baby. Ikaw kasi naharangan mo eh. Uy!
Cute. Kain tayo, guys. Dala si Papa ng ng chicken curry. Ayan, kumain na sila. Tapos, may pa. Saan galing tong may leche flan? Sarap pa. Leche flan pa dessert. Kain. Si Mama, busy. Nag-ano dyan? Naglilinis dito. That's it. Oh! Nagalo na yun. Ang galo na yung sipon sa kinakain anong flavor na yan? Sipon. Sumunod tingin nyo. Kiss. Ano kinakain nyo? Mika, kain pa lang, Mika. Kumakain ka na naman, Mik. Ano ba? Merienda. Sarap naman niya, yaba. Kalbo. Ano nga yung kinakanta mo sa kanya kanina? Kasi baka ilagay sa ulo niya yan. When you're... If you're scared, say oh no. Alam niya din naman. If you're scared, say oh no. Oh no! Alam niya. Akala ko ilalagay sa ulo niya. Mapapa-oh-no ka talaga. Ang dami mong donut sa ulo. Knock. Hi guys! We're here na sa Ice King. Tapos lang namin magchikahan ni Miss Gina. Ayun, may opening sila guys sa BGC, bagong bagong branch. So ayun, sana makapunta tayo sa opening nun. Look at my nape. Taba lang yun. Flab. Labby. May flab ka sa'yo. Now comes. So ayan, namin ngayon, 8th session. Hindi ka nasuot pala yung na naman. Kumain kasi ako sa store tinanggal ko. And then nag-toothbrush muna ako sa bahay. Pero at least pag natutulog ako, sinusuot ko siya para hindi mag-move yung yung teeth. So, yun guys, let's get ready na. Meron ako dito lagi may tanda na dyan si Doc Jade sa akin. Dito ako ayun yan, nakikita niyo parang tuldok na yan. Ayan, yan, sa gitna na yan. Diyan ako lagi tinutusok. Yan. Parang nunalong. Kasi mahirap mahirap hanapin yung kung nunal ko. Pero nakikita siya sa camera, Tingnan mo yung nunal ko. Nunal ko. Yung ugat ko. Ayan. Dito, ang hirap niyang hanapin, Dito, wala akong ugat dito. Hi, Dr. here. Hi, Doc! Ayan. Magandang Hello. Sinichika ko sa kanila yung opening nyo sa Yes. sa BGC. Ayun. May mga promo guys. Ayun. Sisend ko sa inyo yung kung anong mga promo nila. Tsaka naghanap sila ng beauty consultant. Ayun. Para din sa BGC. Sige. Same entry ako naman. Tingnan kasi. What? Lasan pa natin. Lalaksan po. Okay. Sabay tayo nga na malalim. In account of 3 mama. Pa-flex ako ng Hindi layer ako. Sa gilid. Sabay pa tayo nga na malalim. 1, 2, 3. Na pumalalim. Very good. Kanti pa man na. Last 1, 2, 3. Na pumalalim. Very good. Teka. Oo, nako. Nagpapawisan. It's okay. Nakabahan ka pa din naman.
Meron pa nga eh. Mas maganda dito. Ayak ka. Sir, tanggalin na lang natin. Out of 3 tayo, sir, ha? 1, 2, 3. Sabay ka sa akin, sir, pagpasok, ha? Para, na-minimize yung pin. Okay. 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 1, 2, 3. Hinga po malalim. Very good. Okay, relax. Okay, one more. 1, 2, 3. Hinga po malalim. How are you? Stop. Check it. We're here guys. Pray na muna daw. Para sa Amen. I'm so hungry na kasi eh. Kumain naman din ako sa minasigot kasi kami ni Daddy. Uy, in fairness naman Daddy, pumusyaw ka nga. Bumutla na ako, gutom na ako. No. Gutom na. Ayun, kain tayo. Charlie Chan. Naluto ko na to sa UE, di ba? Walang mali. Ay, di lalagyan ko ng mani next time. Bumili ako ng ano. Don't say it, don't say it. Ayun, kain tayo. Tapos, bibili lang ako ng ano, ng what do you call that? Yung doorknob kasi dadali na ni Papa bukas sa ano eh, sa probinsya. Let's eat. Meron kaming deer darla, kaso kasama pala to. Hindi namin alam kung paano kainin yung deer darla. Ibudbud daw sa ibabaw, sabi ni Daddy. Paano yan deer? Bahala na. Ginagawa namin guys, since ano siya, flat yung pagkakano niya, pagkakaslice sa kanya, or dito, hindi pa, triangular. Niro-roll namin ni Daddy siya. Well, ganun yung ano, naisip namin, or ganun talaga siya. No? Magkano masarap. Kasi pagkagat mo, may crunch siya. So parang may salad ka na sa pizza mo. Hindi ko alam kung ano yan. Mers na. Ako kumakain ng garden plants. Ang sarap, grabe. Simot yung ano, sprout, tsaka ano, dahon-dahon. Wala na makain ng Pilipinas. Ang gwapo ni Froggy ngayon eh, no? Bagay talaga sa kanya yung ano, no? Yung all, yung black. Lalo yung plain lang, walang print. You're so gwapo, Daddy. Yeah. Kapal. Thank you, bro. Tsaka, oo nga, or sa damit lang yan. Kung parang pumayat ka. Ganda ka ngayon. Harvey Klein. Ganda ah. Nakaka-inlove ka ngayon. Guys, nakaka-inlove siya ngayon. So guwapo. Ayan na, nasira na. Wag na, wala na. Ayan, nakabili na ako guys. Last piece na rin siya. Mabenta daw to eh. Tapos ano pa siya, 20% off. So, kaya nga, dito nilagay. Lagay mo doon sa ano, kabila. Ganda na. Tapos nakaano siya oh, 25 years mechanical. Hindi daw ito masisira agad-agad yung ano niya. Kaganong-ganon. So, let's go. Hey! Sunod ka ng sunod ki Daddy. Hey! Ay, ang gruti naman na yun dyan na. We're home na guys. Kanina pang ano, mga 7:30 ata. Nag-edit na ako ng vlog kahapon. Ayun. And ayun yung bata. Ba't ano yung mata mo? Nanto ka na? Ayan, nag-take out lang din ako ng chicken joy. Kasi sabi ko dapat mag-grocery pa kami. Kaso, tinamad na ako. Chicken joy na lang. Oh, busog na busog ka na, no? Kasi kumain ka na, umulit ka pa.
Super full na. Hey. Look what mommy bought to me. Actually, half. Hap. Nagpangan niya. Ubusin mo na, itakpan mo na lang dyan. Tapos si daddy mo mag-ubos mamaya. Kakain niya si daddy mo for sure. Ang bigat, pero... Patingin, naano mo na. Hindi ko nasugatan. Wow, ang kinis. Bukol-bukol ito eh. No. Yung tama. Oo. Sarap. Nag-zipper lang eh. Patingin. Yung pang-ahit niya ngayon. This, the regular one is this small. This is quadruple or 50% bigger Oo. than the usual. Tsaka ang bigat niya pare. Mabigat? Yeah. Huwag mo. Hawa mo dito. Dahil pag bumagsak yung blade niyan, Ay, shucks. Hawakan mo si Raulo. yung fingers mo. Like sausages. Wanna try it on? Masarap. It beats... Pwede rin niya sa dito, di ba? Yeah, of course. Pwede rin dito. Ay, wag. Gunggo. Kainin mo na lang ito mamaya. Nagpabukas to kasi siya kay Hazel ng, ng sardinas. Tapos si daddy na lang magubos niya. Bumili pala ako guys ng ng 2 lipstick sa Dep store. Ayun, kasi nananawa na ako sa mga lipstick ko dyan, kaya hindi rin ako masyado lipstick. Tapos kinatatamaran ko na. So, ayun, napadaan ako dun sa sa make-upan. Pumili ako ng, ayan yung kulay niya. Nakita niyo ba? Firefly ng Max Factor. Ito yung suot ko ngayon, pero napura na. Tapos isang Lipfinity. So, ayan. Parang lang, pambagets. Makapagpapabagets ng Kasi sabi niyo ako, di ba? Lagi akong mag-lipstick or mag-lip tint lang, ganun, para hindi ako masyadong maputla tingnan. Mukha kasi ako lagi may sakit sa vlog eh. So, ayun, ang aking bagong lipstick. Akala naman lagi magagamitin, no? Pero wala lang. Dami naman akong kapatid na sasalubi. Ayun, alas magkapareho lang yung nila, yung kulay nila. Ito liquid lipstick na nag-matte siya, tapos may kasama siyang ano ba tawag dito? Para siyang lip balm pag gusto mo daw konting shine. Walang amoy. So, try natin tomorrow guys. Tapusin ko na ngayon i-edit ko. Tapusin ko na kaya itong vlog. Wala naman ang gagawin na eh. Tapos na lang tomorrow, kukunin namin ng maaga si Tonton, mga 8:30. So, yung gawa na yung Navi. O, diba, ang galing-galing dyan sa Toyota Manila Bay. Unlike doon sa Toyota Pasig, talagang, hindi ko alam mo, mga inutil yung mga doon guys, yung mga, I'm sorry sa word ko, pero, diba, tumagal ng ganon, tapos, sira yung Navi. And then, yung nasakyan namin kaninang, Grab, nung pumunta kami sa ice ski, narinig niya kasi sabi ni daddy, ipatulfo mo na yan si yung Toyota Pasig daw. Tapos sabi ni yung driver, bakit sir, ano nangyari? Sabi niya, paano yung nagkwento na siya, yung auto namin, ganyan. Sabi din nung driver, ay oo, wag kayong pumayag na for repair lang, kailangan replace yun kasi gulong yun eh, sabi nung so parang ako, ay oo nga kasi yun daw yung pinaka ng sasakyan eh, kumbaga doon nakasalalay yung buhay nyo, diba, aside sa brake. Kaya yun, kaya pag itinakbo ng yun ng malayuan, biglang mag-crack, diba, madisgrasya pa. So ayun, kaya ko na lang talaga for replacement, sabi nung sabi din ni kuya. So tama si daddy, sundin ko rin siya. Kasi sabi ni Froggy, lagi daw akong lagi ng bowl sa sinasabi ng ng Toyota. So okay tawagan ko tomorrow yung yung Toyota Pasig na papareplace ko na lang sa kanila yung mugs tsaka yung gulong. Kaya puti na lang din nakasakay namin kanina. Toyota din ba yung sasakyan niya? Toyota din. So ganun daw talaga yung yung ibang service center. May service center naman na maayos nga tulad na itong Manila Bay kasi diyan kami nagpa change oil. So siguro diyan na lang kami lagi pagka may mga importante ipapagawa. Kaloka talaga tong Pasig na to. Anyway guys, good night. Please see you tomorrow.
Good night pa ba si daddy? Good night, daddy, yo. Night! Oy! Ayaw nga din natin makahatid si Chris bukas. Papasundo ko na lang siya. Wala pa si ano.